Shout out sa'yo. Good morning sa'yo, El. Update ko lang yung mga presyo ng iyong mga panindang tilapia. So, 90 pesos lang ang per kilo ng tilapia ng Batangas mo. So, ganyan na yung mga size, no? Cute size kung tawagin. Oo. Yung nagtitinda cute. Cute size. So, yan po yung mga mamimili natin dito sa Malabon Fish Market, ang ating mga kababayan. So ito na yung mga per kilo. 90 pesos. 90% cute size. Tapos tinumpok pa. Tumpok pa, Talagang 100. 100 pesos. Dami oh. Mga sapsap po, no? Yan, 30 pesos tumpukan. Makapagpapangat ka na ng mga ganito, no? Ayan, no? 100 pesos tinumpok. Tapos yung mga tulingan natin dito ay 160 ang kilo. So madalang ang mga tulingan, pero ito meron po dito, no? 160 per kilo ng isdang tulingan. Ito, mga tahong pa rin, no? Magkano isang tabo po? Ayun, 100 pesos pa rin po, no? Ang mga kada tabo dito ng mga tahong. At yung talaba, ganun din, 100 pesos. Wala pong pagbabago sa mga presyo, no? Pusit, 160. Pusit kalawang, pang adobo. Ayun, ang ganda, oh. Pusit kalawang po yan, ha. Bukan po dito ng mga tilapia. Ayan, 100 pesos. Tilapiang Batangas. Kilo. Ayan, mga lapis na pangatin. Lahat to, mura lang to. 50 lang. O, 50 pesos na tumpok na inyo pong mabibili. Shout out po at magandang umaga po. Sari-saring isda. At ito yung mga 50 pesos na tumpok. Good morning. Ito yung presyo naman ng mga gulyasan. May 70 pesos at 80 pesos na per kilo. At yung mga tamban po natin, murang-mura po. 50 pesos na kilo. Ito, yellowfin, bagsak presyo, 80 pesos per kilo. Wala ka bang nasima? Wala ka nasima? Ayan, no? 100 pesos tumpok. Isdang buging, 100 pesos. Mga isdang papakol o surahan na tinatawag po nila, 100 pesos sa tumpukan po yan. Isdang surahan. So sa mga hindi pa nakakilala ng isda na to, ito ay masarap sa inihaw. O kaya gawin yung fish fillet. Parrot fish pa rin po. Ayan, Tandang piso ang tumpok. Ayan, no? Sariwa po yung mga loro, no? Parrot fish kung tawagin po nila. Ayan, 100 pesos sa mga tumpukan. Dito rin po, 100 pesos din po yan. Tumpok, tama? Yan po yung hasang niya, no? Masarap na mga pamaksiw. Ayan, 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Salamat, bossing. Dito tayo kay Tinong Picardal. Isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market at sa mga kababayan po natin na mga namimili. So, ito yung sitwasyon sa kanilang mga latagan. Nandito tayo sa pwesto ni Boy Tilapia, ni Boy Putik at ni Boy Bangus. So update natin yung kanilang mga presyo ng kanilang mga latag na inyo pong mapipili o mabibili dito po sa kahabaan po ng Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So update natin yung presyo ng tilapia ni Boy Tilapia, mga per kilo. So shout out sa'yo. Good morning sa'yo, El. Update ko lang yung mga presyo ng iyong mga panindang tilapia. So 90 pesos lang ang per kilo ng tilapia ng Batangas mo. So ganyan na yung mga size, no? Size kung tawagin. Oo. Yung nagtitinda cute. Cute size. So yan po yung mga mamimili natin dito sa Malabon Fish Market, ang ating mga kababayan. So ito na yung mga per kilo. 90 pesos. 90% cute size. Tapos tinumpok pa. Talagang 100 pesos. Dami oh. Saan ka pa? Dito ka na. Gwapo ka nagtitinda. Thank you, Gwapo pa. bossing. Gwapo na, cute pa. Yes. 90 pesos sa kilo ng mga Presyo pangmasa. tilapiang Batangas. So, ayan, si El, si Boy Tilapia, no? So, shout out sa'yo. Ayun, tilapia. Tilapia.
So, lapit naman tayo kay Boy Bangus sa kanya mga latag. Wala na yung golden pompano. Presyo na lang po ang naiwan. Wala na talaga. Naubos na yung golden pompano, no? Mabilis maubos at mabili. Masarap kasi yung isda na yan, yung golden pompano. So, yung ipon po nila dito, may tumpok po na 100 pesos at 290 per kilo ng ipon. Mga sapsap po, no? Yan, 30 pesos tumpukan. Makapagpapangat ka na ng mga ganito, no? Okay na nga daw yan. Ito tayo kay Boy Bangus. Ito, mga kilo dito na mga yellowfin tuna ay 150, 140. At yung kilo dito ng fresh tuna, no, ang kilo ng hipon ay 250 per kilo. At presyo ng mga bangus ni Boy Bangus, meron din po 60 pesos isang piraso. At 130. 130 ang isang piraso, no? Yan po yung mga panindan ni Boy Bangus ng kanyang mga 130 bangus isa. dagupan. Shoutout sa iyo, Boy Bangus. Good morning, ha? Adi Santi Day. Ngayon. kaya dalawa. Hindi pala ngayon. Eto, no? Ayan yung mga kilo na mga latag, ng mga Ang prutas. dami ko niyan, ilan ba? Ano gagawin? Ba't wala ka dito? So, lakarin na natin at update natin yung iba pang mga latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At baybayin natin itong Estrella Street. So, dito na tayo at update na natin. Ay, gandaan na lang dyan, kilo. So, marami sa ating mga mamimili ang dumarayo ngayon dito, no? Dahil naghahanap sila ng mga mura at pangmasang presyo sa bayan ng Malabon. So, ganito po yung mga sitwasyon ng mga latag na ating pong i-update, no? Moy, magkano ngayon yung tahong mo? 100 pesos isang tabo, 50 pesos sa maliit. So, yun yung presyo, no, ng kada tabo ng kanyang mga tahong na mabibili. 100 pesos. Ano yung baklad ba yan? Baklad. So, parang nakita po, magaspang po yung mga tahong niya, oh. So, ito yung laman ng tahong. Kasi taba po nung nagbebenta. Joke lang. Yan yung mga presyo 50 at 100 pesos na kada tabo. Moy, salamat, ha. Thank you. Ay, 130 lang kilo. Dito naman yung mga yellowfin tuna ni Lodi, 130 per kilo. Ay, shoutout. Shout out at magandang umaga, Lodi. Sa asawa ko masungit. Akala ko sasabihin mo sa akin, asawa kong tulog pa din. Gising na. Gising na. Napagalitan na siya, no? Kita tayo. Ayun, hindi na siya galit. So, ayan yung presyo. 130 na yellowfin tuna na masarap na inihaw. Paninda ni Lodi, no? Mura na mga yellowfin ngayon, no? Tapos yung kilo ng pusit kalawang ay 190 per kilo. Lodi, salamat, ha. Thank you. So, kung mga naghahanap din kayo ng mga gulay, meron din po dito. Ayan yung mga latag nilang gulay. At may mga ampalaya sa 50 pesos tumpukan. 10 pesos, mga okra. Talbos, ganyan din po yung mga presyo, no? Kangkong, sibuyas, bawang, mga saktuang pansahog sa inyong mga gustong lutuin. At saktong-sakto ay meron din po dito mga isda na inyong mabibili na. So, good morning po, shout out. Ba't nandito ka? Ganang akda. Ayan. Nagtinda ka uli isda. Yung saging mo. Pahinga muna yung saging isda uli. Back to ano tayo, no? Ayan po. Tumpok to, 3, 4. Ayan, no? 100 pesos tinumpok. Tapos yung mga tulingan natin dito ay 160 ang kilo. So madalang ang mga tulingan, pero ito meron po dito, no? 160 per kilo ng isdang tulingan. Si Lorna, shoutout po muli. Good morning. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite na mga kamag-anak, pamilya, no? Ayan, shoutout po. Good morning po sa inyong lahat dyan. Salamat pa. Presyo ng mga ubas
Mansanas. So, shout out sa'yo. Ba't ngayon na kita nakita? Saan ka galing? Galing ka Japan? Galing ka Japan? Ayun. Oh, Gapan. Gapan, Nueva Ecija. Ngayon nga lang kita ulit nakita rito. Matic na. Automatic na pala yon. So, ayan po yung mga presyo ng mga in-update natin sa mga gulay at prutas dito sa Malabon Fish Market. Ito po mga sayote, 40 pesos, tumpukan. Ito, mga tahong pa rin, no? Magkano isang tabo po? Ayun, 100 pesos pa rin po, no? Ang mga kada tabo dito ng mga tahong. At yung talaba, ganun din, 100 pesos. Wala pong pagbabago sa mga presyo, no? Oo, lagi yung mga post ko lagi sa mga ano. At sinasabi ko lagi kung naghahanap sila ng mga ganong klaseng isda, puntahan dito sa gitna para mabili nila yung gusto nilang mga uulamin. Yung sariwa nga, yung mga atuhon. So, ito yung mga update natin sa mga latagan, no? Salamat ha, thank you. Salamat. ₱100 na po ang per kilo ngayon ng mga kamatis. Ayan na po yung mga presyo natin ng kamatis sa Malabon, no? 100 pesos isang kilo. 1/4, 25 pesos. Dito rin po, 50 pesos naman po sa mga kalahati, no? 25 pesos, 50 pesos per kilo. So, shout out, pakain. Ayun, shout out. Kaya pa nakangiti. Biglang napatingin sa akin. Napaganon. Oo. Shout out, good morning. Shout out. Salamat. Dito, ito naman yung mga pusit kalawang. 160 sa mga per kilo. Dito yung mga pusit 160 pusit kalawang pang adobo. Ayun, ang ganda, oh. Pusit kalawang po yan, ha. Ang ating pong ina-update 160 sa mga per kilo. Tapos tumpukan po dito ng mga tilapia. Ayan, 100 pesos. Tilapyang Batangas. Kilo po ng mga dilis ay 50 pesos. Yan yung mga presyohan ng kanilang mga latag na ating pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito, 250 per kilo ng hipon. At yung mga presyo ng mga tilapia po nila, oh, 120 sa mga latagan. $120 ang mga per kilo ng mga tilapyang Batangas. Ito mga isdang lapis. Ayan, mga lapis na pangatin. Lato mura lang to, 50 O 50 pesos na tumpok na inyo pong mabibili. Shout out po at magandang umaga po. Ayan, yung mga tumpukan ng isdang lapis. Masarap yan sa pinangat. Ganito rin po rito, no? May banak, mga sari-saring isda. At ito yung mga 50 pesos na tumpok. Good morning. Mga hipon, 260 to 80 sa mga per kilo. Ayan. 50 pesos yan. Isdang lapis. Pangatin, masarap yan. Napakasarap na isdang pangatin ng mga isdang lapis.
morning. Ito yung presyo naman ng mga gulyasan. May 70 pesos at 80 pesos na per kilo. At yung mga tamban po natin, murang-mura po. 50 pesos na kilo. Dora magulat. Ito, yellow pin, bagsak presyo, 80 pesos per kilo. Wala ka bang nasima? Wala ka nasima? Dito po ay 100 pesos per kilo. So, napakamura ngayon ng mga yellow pin tuna, no? Dito po sa Latagan sa Malabon Fish Market. 120 per kilo ng mga bangus, pandaing. So, yan yung mga ina-update natin sa mga latagan. So, si Avatar ay nakaubos na rin ng kanyang paninda. Nakaubos ng paninda si Avatar, ang The Legend of Fish. Dito ay yellowfin tuna rin. Anumahan. $150 ang per kilo ng yellowfin. So, yun po. $150 ang per kilo ng mga yellowfin tuna na inyo po mabibili. Eh, yung alumahan mo, magkano? $180 ang per kilo ng isdang alumahan. So, ayan yung mga update natin sa mga latag nila ng yellowfin tuna. At update pa tayo dito, no? Sa iba pa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, passable po ang ating mga sasakyan at wala pong baha tayo natatanaw dito sa papuntang FC Villa. So, sa mga nagtatanong kung may baha, wala na pong baha dito sa Malabon Fish Market, no? Ay, pasando. Good morning. Oh, nakaubos ka na? Akala ko sinumikot sa likod. Si Boss Onsi pala. Ayan, mga tumpukan po, no? 100 pesos. Paninda po ni Boss Onse. At dito, tumpukan din po ng mga isda. Ayan, no? 100 pesos tumpok. Isdang buging. 100 pesos. Sa piraso sandaan, no? Ito, per kilo sandaan. Pwede na po ito, no? Yung mga tumpok na ganito, oh. Makakapag-ulam ka na sa halagang 100 pesos tumpukan. Kilo ng mga yellowfin tuna ay 100 pesos. Yan po mga per kilo. Shoutout Boss Alex, good morning. Boss Lando. So mga isdang papakol o surahan na tinatawag po nila. 100 pesos sa tumpukan po yan. Isdang surahan. So sa mga hindi pa nakakilala ng isda na to, ito ay masarap sa inihaw. O kaya gawin yung fish fillet. Oo, fish fillet. Sigurado yan at mag-i-enjoy ka pa. Ito yung uulamin mo. Oh. Ganun mga surahan, no? Ay, nagmumura na yan. Murang-mura na yan. Boss Alex, salamat ha. Ito yung mga tumpok na mga hipon, kilo ng kanilang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Boss Alex, salamat! Dito tayo sa gulyasan natin, no? Tapos yellowfin 100 pesos na kilo, gulyasan 80 pesos. Ayan po yung mga presyo sa murang halaga. 100 pesos na lang to, mga tumpukan. Mga isdang gulyasan. Sandala, trupo ko eh, Boss Lando. No, tumpukan 100 pesos, no? Ayun, shoutout sa kamag-anak nyo sa Canada. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. So, gulyasan na masarap iprito, ihaw, at gataan. Yan po yung napakasarap na isda. At ito yung mga binduan, 150 ang kilo. Good morning. Bitilya, 130 per kilo. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Maanak ko ni Boss Lando kasi ko. Aray ko. Dito magkano kilo sa mga binduan? 150. 150 sa mga binduan. Yung mga sagisi kasama na rin po dyan, no? Tapos yung mga
130 rin po yung per kilo dito ng tawag dito, Alakitok. talakitok. Tapos meron din siyang isdang bubuli. So yung mga isdang bato na inyo pong mabibili. Tapos may mga tumpukan din po. Yung mga tumpukan din po dito ng isdang lapu-lapu ay 200 pesos. Ah, kilo pala yan. Kilo. Sorry. 200 pesos po pala ang per kilo. So mga tumpukan, no? Ito po yan, no? So yan po ay mabibili sa murang halaga. Salamat sa inyong dalawa, Boss Ed Pompax. Shout out. Na-shout out ko na si Boss Once. Mamaya, kapitan ko na si Tinong Picardal. Check ko lang tong parrot fish. Ganda ng parrot fish natin, no? Mga tumpukan, no? Yan po ay tumpok na masarap panggata o gataan itong mga ganitong klaseng isda. Yan mga isdang loro o parrot fish, no? Yan po ay tumpukan na inyo pong mabibili. Yan po ay 100 pesos yan, ha? Yung mga ganyang klase ng tumpukan na inyo pong mabibili. Parrot fish pa rin po. Ayan. Sabi nga sa dalatong po. 100 piso ang Parrot tumpok. fish. Ayan, oh. Nariwa po yung mga loro, no? Parrot fish kung tawagin po nila. Ayan, 100 pesos sa mga tumpukan. Dito rin po, 100 pesos din po yan. Tumpok, tama? Yan po yung hasang niya, no? Masarap na mga pamaksiw. Ayan. 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Salamat, bossing. At dito tayo kay Tinong Picardal. Shout out sa iyo. At nandito rin si Boss Once. Shout out. So, medyo nagiging palaisipan sa akin si Tinong Picardal. Nandiyan pala yung katandem niya, si Boss Once. Inikutan ako sa likod. Akala ko kung sino ay magpakita sa akin. So, shout out sa iyo, Boss Once. Dalawa pa yung niya, kapamaewang. Ayun, no? 50 pesos tumpukan ng mga dilis na mabibili. Dito naman tayo kay Agustin Mira Flores at Brian Flores. So shoutout sa inyong dalawa. At ako ay mag-a-update sa inyong mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Rolando Rivera. RR eh. So rambutan po natin dito, no? 60 pesos per kilo. At ang ubas natin ay 100 pesos na kilo. Dito rin po ganun ang presyo, parehas lang po ang mga presyo ng kanilang mga latag na prutas. Ayan. Prutas natin, rambutan at mga ubas. Salamat po. Dito yung mga kilo ng mga tilapia ay 120 sa malalaki. 110 per kilo. Ayan yung mga presyo, no? Yung mga tilapia na masarap ihaw, yung ganitong kalalaki. Tapos yellowfin tuna ay 120 per kilo. Okay, salamat. Parang wala dito. Naghahanap ng ulam, nakita ko dun eh. Bibili niya raw namin yan ng ulam. Doon nakarating sa taas eh. Ito po yung per kilo na 110 sa mga kilo ng tilapia. Tilapia ang Batangas ni Agustin Mira Flores. 100 pesos. So shout out sa'yo. Shout out, Islando. Lalong-lalo na kay Lislerer na Pino. Nangangamusta? Sa akin ng tilapia kapon sa kilo. Yun nga, nangangamusta nga eh. Shout out sa kapatid ni Lislerer na Pino. Salamat ma'am sa pag-order mo tilapia. Kapag galing yun,
nandito sa Metro Manila, Yeah. yung kapatid niya, Dito, sa Palok. Maynila. Yun nga yung, ano ko nga sa ano yun. Nag-order sa hingapon. 10 kilo. Kaya nga pinakukuha nga yung number mo. Shout out sa'yo ate. Thank you sa pag-order ng tilapia. Ayun, salamat, salamat. Followers. Kapatid niya, no? So, shout out sa'yo, Brian Flores. Good morning, good morning, good morning. Si Brian Flores. Ayun, shout out. Akala ko, sino nasa likod ko eh. Shout out sa'yo, Willie Bernardo. Ayun, shout Na out. nanonood kay Bislando. Ayan, thank you, thank you. Shout out nga po pala kay mga palangga at kay James At Lab, saka sa Santiago, shout Tagarong out. shout out sa inyong lahat. Good morning sa inyong lahat yan sa Mabuhay kayo hanggang Palawan. gusto ninyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Magkano kilo? 280 na lang Bislando. 280. May nagsasabi sa akin dito eh. Ginagatasan ko daw yung mga tindera. Hindi ko na. Bago gagatasan yan? Wala pang kapi lang. Pangkapi lang pwede, wag gata. May shoutout sa inyo mga lodi. Hipon, no? Murang-mura na, 280 na lang. 280. Nakakita lang na may nag-abot. Sinabihan ako, binatasan ko daw. Grabe naman yun. Hindi natin ugali yung ganon. Hindi totoo yun. Hindi nila alam, inutang ko yun. Walang pang Inutang ko yun, hindi ko binatas yun. Walang pambayad. So, shout out sa'yo ha. Nagsabi. Nag-comment, shout out sa'yo. At alam mo naman, hindi natin pwedeng gawin yung ginagatasan ko. Kung ginagatasan ko itong Malabon Fish Market, lahat sana yan. Ang dami yung ulam. So, salamat sa'yo ha sa komento mo. Hold out. Okay na lang. So, maraming salamat sa'yo, Brian Flores, shout out. At na-update na natin yung mga presyo ng iyong mga hipon. At pwedeng-pwede, makapatiligang ka na. At buttered shrimp. So, kung gusto niyo naman ng tilapia Batangas, dito kay Ating Timira Flores, yung kahabaan na ito, ay meron po mga tilapia na mabibili. Sandaan na lang, sandaan.